Hi guys, welcome back to the channel. So, for today's video, I'm going to show you the solution of laboratory exercise number 1 or L 1 for the displacement. Okay, so let us start. So, I'm going to explain this in uh, pure Filipino. So, start nataya. So, Q2 BC, Q4 is a 4 bar linkage. Okay, o parang dun sa previous problems or videos natin about. machine elements. So, for bar linkage ulit, q 2 and Q4 are fixed centers on a horizontal line 10 inches apart. So, ibig sabihin, kung halimbawa ito yung Q2, 10 inches yung pagitan ng dalawang to Yung Q2 at Q4. Ito yung parang scratch natin. Q2B sa link 5 inches. So, Q2B. Okay? take note lang yung series natin or yung pagkakasunod ng mga letters. Q2, bc Q4, Okay, so ito usually counterclockwise or clockwise pa na. So kung ito ay Q2, then ito yung B and then ito yung C. Okay? Oh, so meron tayong four bar linkage na Q2, B, C, Q4. So Q4C is a crank, 2 inches long. Ayan, Q4C, ang haba daw niya ay 2.5. Okay, so dito, ito yung Q4C natin, uh, 2.5 inches or 2 and 1 half, which rotates about Q4. Ito daw ay umiikot. So, walang sinabin direction. Okay, BC is a connecting rod 11 inches or 11 and a half inches long. So, it is BC 11.5. Q2 is to the left of Q4. So, tamato yung scratch natin. Okay, so, next, a length EF uh, 6 inches long is pinned to Q2B at E. If this is your Q2B, we have here your E which is 1.5 inch from B. So kung ito yung B1.5 daw siya mula dito, so ito yung E. Next, another link GF 3.5 inch long. I okay, take note yung haba is pin to link BC. So ito yung link BC meron daw diyan link GF okay? 4 inches from C. So kung ito yung C 4 inches dito, ito yung andito yung link uh, GF which is 4 inches from C. These links, EF and GF, are pinned together at F. And so, nakakapin together daw sila in their upper position. So, ibig sabihin, nasa taas yung point F. And so, therefore, ito yung G ngayon. Kasi, link uh, GF to. Then, ito yung EF. Okay, so, tapos na yung four bar linkage natin ngayon. Paano ba sila i-drawing dito? And then, ano yung unknown? Or required? So, based dito, trace the path of The points F and G. So, yung pass daw ng F at ng G. Okay? While Q4C makes one complete revolution. So, ito yung ating driver. Find points for each 15 degrees position of Q4C. So, hati hatiin natin yung position nito ng tagpi 15 degrees. So, pagdudugtong-dugtongin natin yung points doon sa F. And then, same lang doon sa G. Okay? para makagawa tayo ng smooth curve. Yun na yung magiging pass ng mga points na ito. Then, yung ating scale ay full size. So, ibig sabihin, yung 2.5 inch, 2.5 inch din natin siya i-drawing dun sa drawing paper. Okay, so based dito sa ating scratch, pwede na natin siyang i-drawing. So, unahin natin yung uh, 10 inches. Yung may Q2 tsaka Q4. So, ang gawin natin, magsukat tayo ng 10 inches na haba. Pero dito kasi, hindi na kasi yung Oh, 10 inches sa 11.5 inch dito sa drawing area ko. Kaya, so, ang gagamitin ko dito sa aking ruler ay yung itong side na to. Hindi yung nasa inch kasi masyadong malaki kung i-drawing ko ng full scale to. Okay, so, ito gamitin natin yung oh, 10 inches dito na lang. So, drawing tayo ng 10 inches apart na Q2 tsaka Q4. Ayan, so, ito yung ating Q2. And then, ito yung Q4. Since ito ay center line, pwede natin siyang i-drawing yung line style na pang center line. Okay? Then, next, meron tayong uh, point B. Okay? Yung Q2B kanina, sabi ay 5 inches. So, hindi pala nakalagay dito. So, lagay natin 5 inches. Ngayon, gawin natin doon sa protractor or doon sa ating compass. Measure lang tayo ng 5. Okay? So, bali nandito yung ating uh, point B. So, pwede rin tayo mag-drawing ng isang diretsyong linya para dun sa Q2B. Okay. Kahit hindi natin alam pa yung ibang position, ma-adjust pa naman natin yung ibang points. Okay. So, assume na lang natin nandito yung initial position ng ating uh, point B. So, vertical sya or naka 90 degrees. So, this is our point B. Then next, pwede natin i-drawing dyan yung BC or yung Q4C. Pero since di natin alam yung exact position niya ng point C, so gagamit tayo ng compass. Okay? So, 2.5. Measure lang tayo ng 2.5. 25 inch, Pwede natin i-drawing ngayon yung kanyang pass. Then, yung 11.5 inch na connecting rod, pwede rin natin ilagay or gamitin yung ating compass para doon. Okay? So, bali ito, uh, 11.5 siya. So, ito yung, yung gagamitin ko kasi hindi kaya ng aking protractor dito sa app na ginagamit ko. So, ito ay point nyo lang o rilagay nyo yung compass dito sa point B. Then, paikutin nyo lang. Okay, so itatama nyo lang siya dito. So, itama natin tong tip nito or dulo nyo dito sa ginawa nating circle kanina, yung path ng Q4C. Ayan. So, image lang kasi to Hindi ko madodrawing yung arc. So, approximately. So, mga nandito siguro yung magiging arc nyan. So, yung point of intersection nya. Doon tayo magdodrawing ngayon ng. Or maglalagay ng point. C. Okay. So, therefore. Meron na tayong length ng Q4C. Ito na yon Then, at the same time. Ito yung BC. And then, next. Yung dalawang links. Yung EF and FG. Okay. So, ang haba nito kanina. Kung natataandaan natin, yun ay 6 inches. And then, nakapind siya sa uh, E. So, 1.5 mula dun sa B. So, mag-measure lang tayo ng 1.5 mula dito oh, hanggang dito. So, pwede yun na gamitin yung straight edge para mag-measure ng 1.5 dito. Ito na ngayon yung ating point E. Yung EF na 6 inches, measure ulit tayo ng 6 inches dun sa ating ruler. And then, drawing tayo ng arc arc yung din drawing natin kasi unang-una, hindi natin alam yung exactong position ng F na yun. Okay? So, ito ngayon yung length ng ating EF. Ngayon, hindi pa natin siya pwedeng i-drawing. So, mamaya na yun. So, kailangan natin i-drawing na sunod ay yung point G. Okay? So, yung point G, 4 inches from point C. Okay? So, measure tayo ng 4 inches muna dito hanggang dito. Okay? So, approximately nandito siya. So, ito yung ating point C or point G. Okay, and then from that, mag-measure naman tayo ng yung haba nito, yung FG or yung GF. So, 3.5. O, gamit yung ating compass. Ayan. So, ito yung kanyang uh, haba. So, kung mapapansin natin, hindi pa nagtama. So, i-adjust natin to Papunta rito. Ngayon, pwede na natin i-drawing yung EF at saka yung FG, okay? Ito yung point F natin. Yung dimensions, kayo nang bala maglagay. Ngayon, divide na natin yung pass ng Q2B or Q4C ng 15 degrees, okay? Okay, so hindi ito naka-scale. Okay, so pagka dinivide nyo to ng 15, siyempre gagamitin nyo yung inyong protractor. Okay. Next, drawing na rin natin yung path ng B, yung point B. Ito, pwedeng i-drawing ng uh, full circle. Ayan, so start na tayo. Next point, so dito na tayo. So sa next point ng C, madudrawing na rin natin or matitrace natin yung next point sa B gamit yung link ng BC. So, ito yung link ng BC kanina. Okay, so, bala ito yung pang trace natin dun sa mga next point ng B, every point ng C. Okay, ito kasi approximately, uh, sabihin natin nandito. Basta yung mga next point ng B, gamitan nyo lang ng compass. Pero dito, gagamit na lang ako ng uh, straight line. Okay, so, para pare-pareho yung haba. Ito kanina, sakwating ko lang hanggang dito. Para pwede ko siyang i-copy paste dun sa next point. Okay, so copy paste ko lang siya. Then, yung susunod na point, ang si garanda naman. So, gagamit kayo ng compass. Pero ako, approximately, again, gagamit na lang ako ng straight line dito. Ayan. So, approximately, dito siguro yung uh, third point. Okay, so, ang direction ng uh, compass nyo or yung path ng compass nyo maybe ay pa ganito so sa isang complete revolution hindi lang natin yung hindi lang yung B yung ititrace natin kundi yung F at G yun yung mga pinaka importanting point natin so dito meron na tayong dalawang points okay, so pwede natin i-drawing ngayon naman yung uh, point F so yung point G kung gusto nyo i-drawing yung point F at yung point G yung kada isang busy, okay lang din. Okay? So, para magawa yon kailangan lang natin ng compass. So, ito, ang haba nito, pareho dito. Ngayon, yung E, pwede na actually drawing yung pass niya ng buo. Okay? So, drawing na lang natin to yung pass ng E, para minsanan na. So, again, pwede nyo i-drawing ito ng full circle. So, yung mga point ngayon dito, yun yung mga point E. Okay, yung point of intersection ng BC sa kanong arc na ito. Ayan, okay. Then, next, sukatin natin yung haba nito. Ito, mas maganda. Meron kayong dalawang protractor or compass. Ayan, so, ang next point niya ay dito para sa E. Then, drawing tayo ng arc. And then, ganun din sa FG, no? Kailangan din natin mag-measure ng from point C to point G every position ng C. Okay, yung second position, nandito. So, mag-measure lang tayo ng kaparehong haba nito, yung CG. Okay? And then, sa next point, so, nandito siya. Okay? Okay, so, yun yung valley point. G, yung second position. Ayan. So, lagyan lang natin ng red dot. So, next point, yung FG or yung link FG. Ayan. Kunin natin yung haba. And then, punta tayo dun sa next point. Tapos, drawing tayo ng arc. Ayan. So, hindi sila nagtama. So, balik tayo dun sa isa kanina. And therefore, meron na tayong next point ng F. Okay. So, from this point, yung initial, ito yung pangalawa. O, next point tayo. O, doon muna tayo sa F. Pero, pwede rin dun sa point G. Okay. Point G or point F. yung susunod. Okay, dito, drawin ulit tayo ng arc. Then, same lang sa point G. Kuha tayo ng isang protractor or compass. So, nasa third position na tayo. So, nandito. Then, drawing ng arc. So, nandito yung next point ng G. Okay, and then from that point, measure tayo ulit ng uh, FG. Ayan, pwede yung isukat dito or ilapat na lang yung haba ng FG or gamitin nyo ulit yung ating straight edge. Okay, ayan. So, bali yung point of intersection na yon yun na yung ating next point for F. Okay, then same sa G Ito yung third point Okay, i-drawing na lang natin Itong EF saka FG Para dun sa second and third position So far, tatlong points pa lang yan Okay So, kung tataposin natin lahat dito sa drawingan ko So, medyo magtatagal tayo Okay, kaya lilipat ako dun sa isang software, yung Fusion 360. Okay, so bali ito yung sa Fusion 360. Ngayon, kung titignan natin dun sa previous uh, drawing natin, so ito yon yung second sa third position. Ayan. Okay, so halos pareho lang sya dito. No? Yung sa F, tsaka yung sa G. Pero yung concept, pagka-drawing nyo lahat, same lang dito. Pero ito kasi, mas madaling konti. Kasi pwede natin ilagay agad yung mga dimensions. Ngayon, pagdating dun sa software natin, yung linkage. So, bali ito yung mechanism. So, dito mabivisualize nyo na yung itsura ng path. Okay. So, gamit ito. Okay. So, ayan yung path nya. Although, clockwise lang yung uh, direction ng ating Q4 or yung ating Q4C. So, hindi nga lang ito naka-scale. Okay? So, hindi ito naka-drawing ng eksaktong kapareho ng uh, nandito sa problem. So, ito yung sa software na linkage. So, hindi nyo na kailangan actually drawing isa-isa. And then, sa manual kasi, dito, pag manual, so, gagamit pa tayo ng French curve para i-connect yung mga points. Okay, para maging ganito ka-smooth. So, doon na tayo sa Fusion 360. Ngayon, it's up to you kung itutuloy nyo manood or panoorin yung ating video habang ginagawa ko yung Fusion 360 na drawing. Okay, so bibilisan ko na lang dito sa Fusion 360 hanggang matapos yung mga points. Then yung mga points, i-connect ko rin sya dito. Okay, fast forward natin itong video. Okay, so ito na lahat ng points. So ngayon, pwede na natin i-drawing yung path. So idugtong lang natin lahat ng points na to. Ayan, kompleto na yung ating problem L-1. Okay. Ayan, so bali ito naman yung sa linkage. Kung titignan natin ulit. So may konting difference lang kasi ito hindi siya naka-scale. Okay? So that's all for this video. Thank you for watching.